Guys, yan na po yung ating gulay guys. Yan. Ang sarap guys. Ito po yung mga gulay na namimiss ko guys. Ah, yan po guys ang ating pritong bangus. Gulay. Ito po yung ating kanin. Yan. Kain na po tayo guys. Kakain na po tayo. Guys, magandang gabi sa inyong lahat. Dito na naman tayo sa ating bahay. Gagaling lang natin sa trabaho. At tayo po ay magluluto muna ng ating ulam ngayong gabi. Ang ulam po natin talbos po ng sayote, tsaka talbos po ng kamote. Dahil tayo po ay isang simpleng tao lang, tama na po yung gantong mga ulam. Kasi ang mga ulam na ito ay masusustansya guys. Hindi naman sa ating sa ating kalusugan mas masarap itong mga gulay-gulay kaysa yung karne. Kaya guys, magluluto tayo ng gulay. Guys, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel guys, paki-subscribe lang po, yung Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Yung aking mga kaibigan, mga kaklase, pasuyo na lang ho at paki-subscribe ang Pobreng Ilocano. Guys, umpisa na natin ang pagluluto ng gulay. Ang pagluto ng gulay na gagawin ko po ay yung mabilisan laang pero masarap guys. Umpisa na natin. Guys, ilagay muna natin ng tubig. Pakulo muna tayo ng tubig guys. Tubig. Yan po guys. Lagay po tayo ng tubig. Isang basong tubig. Yan. Yan po guys. Tapos, siyempre, na natin ng apoy. Ayan. Tapos lagyan natin ng guys. Lagyan natin ng luya. Luya guys, luya. Lagyan natin ng luya. Yan, ganyan ang pagluto kasi ng mga Ilocano, ganito. Yan. Wala lang langdit na punada. Yan, ganito na lang pang madalian. Gulay tayo guys. Para hindi tayo ma-high blood, gulay-gulay lang tayo guys. Ayan. Yan po guys, ang ating ulam ngayon. Yan, hintayin natin to na guys, kumulo. Yan. Yan po guys. Guys, ito po ay na guys, kumulo na ho. Pag kumulo na po guys, ang tubig na may ilagay natin tong papaya. Papaya guys. Papaya guys, ito po. Ang aking papaya guys, pag ako yung nagluluto ng ganito, gusto ko yung yung manibalang na sinasabi nila na pag sinausaw mo sa sinausaw mo sa suka ay masarap. Kaya pag inilagay mo ito at iniluto mo, ang lasa kasi nito guys ay matamis-tamis. Ito guys Ang sarap guys. Saka mas madali kasi itong lutuin kasi medyo malambot-lambot na siya. Yan po guys. Lagay na natin itong papaya na manibalang. Matamis kasi guys ang
lasa nito kaya gusto ko maniba lang ang ilalagay ko. Saka madali lang lutuin kasi malambot. Yan po guys oh. Yan. Yun. Yan po guys. Pag nilagay na natin guys yung papaya, ilagyan po natin ng sahog. Yung sahog ba, lagyan natin ng prito na bangus. Prito na bangus guys para lumasa yung ating ating niluluto. Yung iba guys nahuhuli po yung yung sahog na pero sa akin iba rin ang ang pagluluto ko kasi gusto ko guys lumasa yung bangus doon sa sa aking niluluto. Isang piraso lang guys ang aking nilagay. Ito po yung tatlo. Yan. Isang piraso lang guys. At takpan natin hanggang sa kumulo guys. Yan. Kumulo guys at palambutin natin yung papaya. Tapos titikman natin mamaya kung anong lasa ng ating niluluto. Guys ito ay kumukulo-kulo na guys oh. Yan. Oh. Yan, kumukulo-kulo na guys. Ngayon timplahin natin guys. Lagyan natin ng magic sarap. Magic sarap guys. Ang lagay natin, kunti lang guys. Yan. Kunting magic sarap lang po guys. Tsaka lagyan po natin ng patis. Patis po guys, patis. Yan. Patis. Sarap. Yan. Tikman na natin guys ang ating niluluto. Kung to ay masarap-sarap na. Kasi yung papaya nito ay malambot-lambot na rin. Kasi maninipis lang. Yan po guys oh. Sarap. Sarap guys. Sarap talaga. Yan, luto na guys. Matamis-tamis. Yan guys. Lagyan natin ng kunting asin guys. Kunting asin kasi medyo siya para medyo may alat sa konti kasi ilalagay natin yung talbos ng sayote. Yan guys, kunting lang guys, kunting asin lang. Yan, kunting asin lang guys. Wow, sarap. Tapos lagay na natin yan guys tong yung talbos ng sayote guys. Talbos ng sayote. Yan, ito ang talbos ng sayote. Yun, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel guys, paki-subscribe lang po yung Pobreng Ilocano. Pobreng Ilocano Cooking Master. Yan. Mga simpleng luto lang ho guys ang aking niluluto, yung pambahay lang ho. Panglutong probinsya lang po ang aking niluluto. Hindi po ako nagluluto ng mga apritada, kaldereta, hindi po ako nagluluto niyan. Kung magluto man ako niyan, guys, yung mga kaldereta, apritada, siguro guys, mayroon akong menu na libro. Kasi hindi ako marunong noon. Naamin ko naman guys na hindi ako marunong. Ito lang mga simpleng luto lang kasi ito lang po ang natutunan ko nung aking pagkabata. Yan po guys. Yan, hintayin na lang natin kumulo guys ang para maluto ang talbos ng sayote. Talbos ng sayote po guys. Takpan po natin guys. Yan, hintayin na lang natin na maluto guys. Yan. Guys, yung yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po yung Pobreng Ilocano at shout out po sa mga kaibigan ko na laging nakasuporta sa akin. Yung mga malalayong lugar na
aking mga kaibigan, yung aking mga followers na nagsusuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat at lagi po ninyo akong subaybayan sa aking YouTube channel at maraming salamat sa inyong mga suporta. Yan. Yan po guys, luto na po ang ating gulay. Luto na ang ating gulay at kakain na po tayo guys. Guys, salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Guys, yan na po yung ating gulay guys. Yan. Ang sarap guys. Ito po yung mga gulay na namimiss ko guys. Yan po guys ang ating pritong bangus. Gulay. Ito po yung ating kanin. Yan. Kain na po tayo guys. Kakain na po tayo. Thing is possible.